They were more than law enforcers. They were defenders of truth, of order, and of the people's will. They did not simply serve, but they protected the very soul of the elections. Kami taus-pusong nagpapasalamat, hindi lamang dahil kayo ligtas na nakabalik, kundi dahil kailanman ay hindi kayo tumalikod sa inyong sinumpaang tungkulin, and that is to serve and protect. 20 nga aldaw, nagduduma apadas tinapasaran dagiti 175 PNP personnel manipod Region 2 ang nagserbi kasi Special Electoral Boards ijay Maguindanao iti kaleplepas at 2025 midterm elections. Buteng tinariknada sipud nagturong da iti Mayo 3, gaputan ni destino da iti kuta dagiti Mora Islamic Liberation Front wenno MILF ken private armed groups. Sakripisyo ken kararag ti bitbit da iti uneg ti 20 nga aldaw para iti panagayat iti pagilian. Iti mismo aldaw ti eleksyon, Mayo 12, inanusan da ti bisin iti uneg ti 30 ket 6 nga oras, tapno nakasagana dalatta iti anyaman a pasamak. Every one of us has their own experience. But there's only one thing in common. Ito yung panunuhol sa amin ng both parties sa election din. There's thousands of money in our pocket right now, pero tinanggihan po namin yun. Para nilang bilhin ang natitirang balota at pabotosin ang flying voters. Nung araw pa ng eleksyon, grabing kaba nararamdaman namin. Gabi pa lang po, kahirapan na po ang pagkuha ng BCM hanggang umabot kami ng umaga. Sa aming paligid, ang dami na pong nagsisigawan. May mga sabog at may mga putok na ng baril sa aming paligid. Sa tagal po ng pag-uusap, umabot na po kami ng tanghali bago kami nakalabas sa munisipyo. Bit-bit ang eleksyon para penalya. Gapoy ti inpakita da a dedikasyon, apaman ti sangpet dakit binigbig ti Police Regional Office 2 nga idadaulwan ni Police Brigadier General Antonio Maralag Jr. tinagbalin a sakripisyo da nang organisar ti ahensya ti Heroes Welcome. Naikanda ti medalya ken personalized token gapoy iti voluntaryo a panagserbida kadagiti COMELEC controlled areas iti Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Ang inyong presensya at tapat na paglilingkod sa BARM sa gitna ng banta sa kaligtasan at sa harap ng matitinding hamon ay may malaking ambag sa isang maayos at mapayapang eleksyon. Inatendaran daytoy dagiti kameng ti pamilya dagiti contingent, command groups ken chief of police manipod iti nagduduma nga ili ken syudad agraman ti intero a Police Regional Office 2 staffs iti Region 2. Kalpasan ti Heroes Welcome, naragsak ang nagsasangwanda ti naisagana a Budal Fight. Kabayatan na, napatgan dikit daw dagiti 175 PNP personnel ang manayunan ti leave da, ano sa dinno, ag-duty dan tulaingen inton Hunyo 4. Nika Jane Ganoy, Balitang Solid North.